ba idol? Ay, talaga ba? Vậy, đây đang habis main tuh. Ano ba yan? No, maganda. Ano ba? Ay. Ay, ang dami idol. Aha, kuno. Marami. Tapi then again, 30 kilo, isang hagis. Isang ganda idol, parang payang. Dino? Para pa sa idol? Tekno? No? Oh? Ito idol? Ino mayo idol pa no? Pero, adik puno idol niya. Para pa yan. Dami. Kaya ko lang. Mabawa no? Oh, okay. Kaya may idol niya? Tamawa sa karpa ba? Tamawa. Talaga? Tuno? Kaya dami? Marami. Puno idol? Ay, talaga ba? Vậy, đây đang habis main tuh. Ano ba yan? No, maganda. Ano ba? Ay. Ay, ang dami idol. Aha, kuno. Marami. Tapi then again, 30 kilo, isang hagis. Isang hagis na idol. 30 kilos. 30 kilos na lagi. Ano pa ang puso tata? Lapao. Lalapat ang tinabi, oh. Marinig?